Hello guys! Welcome to Full Stack Overflow. Sa tutorial na ito, matututo tayo kung paano mag-install ng Wordpress sa Windows gamit ang XAMPP. So step 1, mag-search lang tayo ng XAMPP at i-download ang desired version nito. Once ma-download na yung XAMPP, extract lang natin. Then i-double-click lang natin yung file to continue the installation at i-click lang ang mga next button. Sa ngayon, iselect lang muna natin yung English language. Next step is i-click lang natin yung Start button ng Apache at ng MySQL para ma-access natin ang localhost at ang database. Then, mag-download naman tayo ng Wordpress. Once ma-download na, extract lang din natin yung file. After na extraction, kopyahin lang natin yung Wordpress file at pumunta sa XAMPP folder. Sa loob ng XAMPP folder, makikita natin yung htdocs. So, doon natin ipipaste yung Wordpress file. Pwede nang i-rename yung Wordpress folder sa pangalan ng gagawin nating website. So for this one, papangalanan muna nating my site. Next step is to create a database. So let's go back to browser and type sa address bar ang localhost/phpMyAdmin. I-click lang ang new na makikita dito sa right side area. I-type ang database name. Tandaan lang natin yung database name dahil gagamitin natin ito mamaya sa configuration ng WordPress site. Para ma-access ang website at ma-configure, i-type lang sa address bar ang localhost/ yung site folder name. First part ng setup ay mag-select ng language na gagamitin sa website. I-click lang ang continue, and then, let's go button. Sa next step, makita natin yung mga fields ng database name, username, password, database host, at ang table prefix. Sa database name, ito yung create natin kaninang database. Sa username naman, by default, ang gagamitin natin ay root. Mali yung admin na na-type dyan, pero sa ngayon, gagamitin natin talaga is yung root. Sa password naman, by default, no password yung gagamitin. Sa database host, as is localhost.
Then, sa table prefix, as is muna natin gagamitin itong WP underscore. I-click lang ang submit at ang run the installation button. Then, sa next view, may kita natin yung site title. Ito yung pangalan ng website. Then next, username and password. Username and password, ito naman yung credential ng admin side ng WordPress. Next is yung email na gagamitin bilang admin. Meron din tayong checkbox button para sa search engine. Skip lang muna natin pero in the future magagamit natin yan para sa staging environment. Click install WordPress. Click login. At itype lang yung username at password na ginawa natin kanina. Then, ayan, makikita na natin yung admin side ng WordPress. So, ibig sabihin, successful yung pag-install natin. So, sa next video natin, ay gagawa naman tayo ng from scratch na WordPress theme. So, abangan nyo yan, guys. Kung nagustuhan nyo ang tutorial na ito, click like, comment, and subscribe!